Good afternoon, people! Happy Wednesday! Wednesday pa tayo ngayon? Yep! Wednesday, 19th of June, 12:37 na... Sorry. 12:37 na ng hapon. Ang bango nitong kandilang to. Kanina ko pa to pinatay, pero amoy na amoy ko yung... amoy na amoy ko siya pag inopen ko tong door na to. Kasi lagi yung close na. Kasi nga, may heater tayo. Pero ang bango niya. Pag open ko ng door, ang bango. As in, ang bango niya talaga. Ang galing ng coconut at lychee na combination ha. Mabango talaga siya. Kahapon para akong tanga kasi inano ko siya. Kinuha ko siya, tapos inamoy ko siya. Yung wax niya, yung melted wax, it went all over. Buti na lang hindi siya ganun kainit kasi like, dito na siya. And ang ganda ng ano niya, ng packaging. Ang galing. Printed ceramic candle. Hindi ko... Target! From Target siya nabili. Ang bango nito. Ang galing. Thank you so much for this, Mary! Ang bango niyan. Magluto tayo ng lunch. Pinatho ko na yung... Ano ba to? I think this is the paksiw. Yung isa sa mga binigay sa akin ni Manay. Dami niyang binigay eh. Ang galing din kasi hindi ako nagluto ng lunch from last week. Tapos this week, I'm not cooking lunch either kasi meron pa akong isang natira and that will be for tomorrow. So, I only have to think of Friday's lunch. Diba? Ang galing. Ang dami ko natapos kanina. Ang aga ko nagising. Hindi ko naman kailangan gumising ng sobrang aga kasi hindi ako nag-prepare ng lunch eh. Kasi yung salmon lang yung baon ni Dan. And kapag mga ganyan, usually siya yung nagpe-prepare kasi wala lang naman, kukunin lang naman siya sa packet. Alam mo yun? Ang bango ng paksiw. Ano siya, maasim ang amoy. Sobrang asim ng amoy. Ano ba yan? Sorry. Sorry pa. Initin ko lang yan. And then, initin ko din yung rice. And then, kakain tayo ng lunch. Nakatapos ako ng 2 video kaninang umaga. Natapos ko din yung thumbnail for tonight and for tomorrow night's video. So, I'm good! I'm really good. All I have to do is edit 2 videos and I will be good until Monday. Di ba? Ang galing. Ang dami ko din natapos kahapon eh. At least 2 videos na lang yung iisipin ko kasi kailangan kong mag-general cleaning ng bahay. I also did some laundry kahapon. Sobrang dami ng laundry namin. Nakita nyo naman natambak yung labahin ko. So, I did 2 loads kahapon. I'm doing 1 right now, pero ano yun? Mga puti. So, konti lang sila. I think patapos na yun. Tapos yung iba, bukas na siguro pag nag-dry na yung iba kasi hindi na magkasya sa dami ng namin. Labahin. Hindi na magkasya sa... Ang tawag dun? Hay-hayan. Ano hay-hayan sa Tagalog? Yung pag-anuhan ng mga yung sampayan! Sampayan! It is... Okay. Oh my gosh, ang sarap nito. Ano to? Ulo ng tuna. Frozen pa ng konti. Maya-maya pa to. Oh my gosh. So... spicy and sour. Sobrang asim at saka spicy niya. Sa amoy pa lang. Amoy pa lang. Ulam na. Alright. Yung maingay ay si Aspen. Nakasubscribe ako sa main channel niya pero hindi ako nakasubscribe sa vlog niya. I started watching her vlog nung nabuntis siya. Si Aspen Ovard. So, siya yung pinapanood ko. Aspen and Parker yung vlog channel niya. Just in case gusto nyong i-check yung mga pregnancy vlog. Anyway, dito na yung aking tuna. Tuna paksiw. Yes. And yung rice ko init na din. Kain tayo, guys! Bigla ko lang naisip. Iisipin na naman ng mga tao na buntis ako. Kasi I'm watching her vlog. Guys, update ko kayo mamaya, ha? Pero, kain muna ako kasi nagtatawag na yung aking Tapos na ako mag-lunch, guys. Maglilinis na sana ako, pero sabi ko, meron pala akong minention kanina na i-update ko kayo. Update! Wala pa po siyang laman. Ayun, diretsuhan na. Wala pa pong laman. Hindi pa po kami buntis. Hindi ko alam kung bakit, kung ano yung
ginagawa ko na iniisip na ibang tao na buntis ako. Explain ko lang yung mga pangyayari sa mga buhay-buhay, yung pimple ko. Dahil yun, yung sobrang laking pimple ko talaga sa ilong. Dahil yun, nagkaroon ako guys. Nagkaroon ako, so, wale. Hindi ako iiyak sa video na to. Hindi ako iiyak. Nope. Okay na kami. Parang hinihintay na lang namin kung kailan siya mangyari. Yung last na test na ginawa namin is yung sa last update ko. And hindi ako mag-update buwan-buwan guys ha, kasi ito yung parang para sa amin na lang muna. Pero kasi sobra talagang dami na nagsasabi na hala buntis na yan. Tapos meron pa akong na-receive na message sa Instagram na alam niya daw. Like alam yung mga tao na kahit hindi naman nila alam, ginagamit nila yung phrase na I know for a fact. Kahit hindi naman nila alam. And okay lang sa akin. Kasi sabi niya, I know for a fact na buntis ka na, tinatago mo lang. Nope. I am not. Hindi pa po. Wala pa po siyang laman. Again, yung last test na ginawa namin or ginawa ko is yung chinek kung open yung fallopian tube ko. Matagal na yun. Na-vlog ko ngayon. Yun lang. And open siya. So, hindi blocked. So, okay. Alam mo yan? Nakaka-flow through, nakakadaan-daan ng mabuti yung ating mga eggs doon, or ating egg. Okay siya. After nun, hindi na kami nag-test. Naisip namin na hintayin na lang namin na mangyari. Alam mo yun, we are still like active pa din kami sa pagtatry. Alam mo yun, check ko pa rin kung kailan ako ovulate. Hindi lang yung hala basta mag-jur lang nang hindi iniisip. Chine-check talaga namin kung kailan kami dapat So, active pa din kami talaga sa pagtatry. Pero hindi na namin ini-expect like buwan-buwan or in-expect pa rin. Parang na-expect pa rin namin lagi. Parang naman, pagsisinungaling naman yun kung sasabihin ko na hindi namin in-expect. Pero as much as possible, hindi ko na siya masyadong iniisip. Alam mo yun, na parang kasi nakaka-disappoint kapag dumating na naman siya, nakakainis yung, alam mo yun, yung buwan ng bisita natin. So, hindi ko na siya masyadong iniisip. Pero wala pa. Akala kasi ng mga tao, after nung Japan namin, meron na. Wala guys, wala. Akala ko nga meron, nakakaloka talaga. After nung Japan, akala ko talaga yun na guys. After nung Japan kasi, sobrang delayed ako. Sobra. Yung cycle ko kasi, either 26 or 28. Alam nyo ba na dinatnan ako 31? 31 sa lahat. Yun yung pinakamahaba ko na cycle. So, akala ko talaga meron. Pero wala. Dinatnan ako. So, dun lumabas yung sobrang laking pimple. Bakit hindi ko din alam, nagkaka-pimple ba kapag nabuntis ka? Kasi nagkaka-pimple ako lagi kapag meron ako. Weird lang this past few months after nung mga trips namin. Kasi sobrang lalaki talaga ng mga pimples ko and I do not know why. Siguro yun din yung inisip ng iba kasi it's like bigger than usual. So, iniisip ng iba na yun na. Pero, wala pa. Hindi ko alam kung ilang buwan kami maghihintay before kami bumalik sa OB ulit namin. Hindi ko pa talaga sure. Pero, for now, ini-enjoy lang muna namin. Yung, iniisip ko, kung iisipin ko talaga, hindi naman ako like, okay pa naman ako, wala pa naman akong 30. Alam mo yun, I'm only 28, so okay pa naman ako. Iniisip ko yung kapatid ni Dan, yung kambal ni Dan, 30 plus na siya, nung nagka-baby sila. And alam mo yun, so parang iniisip ko na lang yung like, positive side. So, yun na lang muna yung iniisip namin. Pero, wala pa talaga siya. Wala pa ako sa point na naiinggit ako sa ibang buntis. Wala pa ako dun. Wala pa, parang darating. Hindi. Wala. Kapag nakakarinig ako or alam ko or may kilala ako na nabuntis, sobrang as in nag-glow talaga ako na sobrang saya ko para dun sa taong yun. Like, isa sa mga na-meet ko dun sa Perth, buntis siya, and when she told me or when they told us, parang sabi ko talaga, oh my gosh, congratulations. Nandun pa din ako sa stage na sobrang saya ko na nabubuntis yung mga tao. I'm still so happy for them. Nung nalaman ko na nabuntis yung kapatid ni Anakay, I like privately message her. I was like, I'm so happy for you. Like, I'm
genuinely really happy for those people na nakakabuo kasi alam ko na hindi siya ganun kadali. Well, at least for us, hindi siya ganun kadali kasi medyo ilang buwan na din. Para lang ma-clear nating lahat, wala pa po siyang laman. And kapag may laman na, sasabihin ko naman yan. Hindi ko naman yan maitatago sa inyo. Pero for now, wala pa po talaga. Sobrang thank you sa mga nag-message sa akin. Nagsasabi na sana dumating na. Kasi sabi nga nila, diba, if you pray for other person, mas stronger daw yun kaysa sa if you pray for yourself. And I know na a lot of you guys are like praying. So, salamat. Sobrang thank you. Yeah. I know darating naman siya kasi again, wala naman sa lahat ng test na daanan ko, wala naman akong problema. Si Dan din walang problema. So, we know and tanggap namin na darating siya. Maybe hindi pa lang muna ngayon. So, we're just, you know, happy living together na kami na munang dalawa. We're just like, yeah, we're just happy. We're living our lives. We travel and we're just enjoying muna na wala muna. Though again, active naman kami na nagtatry, pero dahil wala pa, na-enjoy na lang namin yung company ng isa't isa. And maganda din siya kasi alam mo yun, nakakapag-travel pa din kami, na kami na muna dalawa, walang iniisip na iba. Yeah, and yeah, masaya pa din ang buhay. Good. Go lang ng go. And kapag meron na, you guys will know. I don't think you will know right away, but I will definitely let you guys know kapag meron na. Hindi pa namin alam kung kailan kami babalik sa doktor. Siguro sa next na babalik kami, punta na talaga kami sa yung OB ko na talaga. Yung OB ng asawa ng kuya ni Dan, yung OB ng kambal niya. Doon na talaga ako, hindi na ako doon sa... Yung OB kasi na pinuntahan namin, ano lang siya yung OB na ni-refer ng GP namin. Yung GP, General Practitioner, ano sila guys, yung mga libre lang dito sa Australia kapag meron kang Medicare. So sabi ng GP namin, i-refer kita dito sa OB na to, magaling tong OB na to. So doon kami nagpunta sa OB na ni-refer niya. And I think, minute namin yung OB na yun 2-3 beses. And siya yung ano sa amin, nagbigay ng form para gawin yung sa fallopian tube ko para i-check kung clear siya. I mean, kung hindi siya blocked. Pero sabi namin ni Dan, kapag babalik man kami sa OB, hindi na kami babalik sa kanya. And there's nothing wrong with her. She's really good. Pero gusto lang namin na doon na talaga sa OB na mag-aalaga sa akin para nasa kanya lahat ng records para kilalanin niya ako, alam mo yun. Kasi kapag nabuntis ako sa kanya din naman ako pupunta kasi nga parang siya na yung OB ng pamilya. So, yun. So, for now, yun na muna yung update. And pasensya na kung na-disappoint ko kayo, pero wala pa siyang laman. Okay? Nag-start na akong maglinis dito dyan sa area na yan. Linisin ko lang siya, tapusin ko lang siya. Wala akong plano na mag-general cleaning today kasi gusto ko siyang gawin either bukas or Friday kasi sila man ay darating gabi pa naman sa Friday. So, ito na muna yung gagawin ko. Lilinisin ko yan dyan. Or titingnan natin kung saan hahantong tong paglilinis ko. But I'm planning to clean this muna for now. And that's what I will do. Nakastart na ako kanina eh. Tapusin ko lang. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I sensed something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.
pizza. They just don't belong. Dito na si Dan, guys. Maaga siya ngayon. Mga 4 pa lang. Nandito na siya. Pumunta lang siya sa labas para spray yung mga weeds sa labas habang maliwanag pa. And ako, magva-vacuum ako dito. Kanina, natapos ko wipe lahat. Dito lang sana yung plano ko. Dito lang. Pero, natapos ko ma-wipe doon. Couch. Yun. Yung table. So now, mag-vacuum tayo. Para hindi na natin to kailangan linisin. Para bukas yung ano naman, yung ibang kwarto naman tayo. Good job, my love. Sinispray niya yung mga ano guys, weeds. Ito grass to. Sabi nga niya, kailangan daw to bunutin. Do you want me to bunut it? The grass. Do you want me to pull it out? It will die? I'm hoping it'll die. Maybe not, we'll pull it out. Yeah. Kasi ang dami dun ay. Ginamit namin yung binili namin sa Kohl's, yung weed killer. Yan din yung ginawa niya sa labas. Natapos ko ma-vacuum itong dito. Lamig. At saka dun din sa ano sa hallway. Na-vacuum ko yung hallway. Prepare natin yung dinner, guys. Patayin muna natin tong kandila. Kanina pa to nakaundo. Yung kandila pala, dapat up to, hindi naman siguro lahat, pero yung binigay sa akin ni Dan na from, anong brand yun? Yung sa Valentine's Day gift niya sa akin, may nakalagay dun sa packaging na dapat up to 3 hours lang i-burn yung candle. Tapos i-off mo. Binurn ko to kaninang umaga, tapos in-off ko, tapos burn ulit. But I think, naano ko siya, nahayaan ko siya ng way more than 3 hours. Pero ang bango nito. Ang bango talaga nito. Nasabi ko na ba ito kanina? Ang bango. Lalo na ito, oh. Pag in-off mo na siya, tapos lalabas-labas yung steam niya. Ang bango. Mabango siya. Magluto tayo ng dinner. So, yung dinner namin ngayon is ito. May nagtanong sa akin sa Instagram, hindi ba nagsasawa kayo sa mga dinner? Ako nasasawa ako, pero si Don hindi. Ito yung lagi niyang mga nire-request. Gusto niya steak, gusto niya salmon, gusto niya pork chop. Kasi madali lang daw para sa akin. Tapos, healthy nga. So, yung recent grocery shopping namin, yung binili namin for 2 dinners lang. Kasi, pang kagabi lang at saka ngayon. Bukas kasi we will have, we will eat out kasi pupunta nga kami sa shops bukas, late night shopping. And also binili namin yung pang Friday. Pero para sa marami yun eh. Pero para sa aming dalawa lang, yung ano lang. Ito lang. Hindi pa naman siya nagsasawa. Lagi ko naman siyang tinatanong, gusto mo maghanap ako ng ibang ibang putahe. Ayaw niya naman. So, okay. Ako ngayon nagsasawa eh. Minsan, hindi ko kinakain yung ano namin. Pero gusto niya eh. So, alams na. Nag-ano pala ako. Niluto ko yung tuna, yung pasta with tuna. Kaya lang hindi ako nag-vlog that night. So, that was something new. And gusto yun ni Dan actually. You like that pasta tuna pasta, right babe? Yeah, that's good. Yeah. Sarap yun. Kaya lang hindi ko na-vlog yun kasi hindi ako nag-vlog that day. Pero yeah, that was something new na okay naman sa kanya. I-marinate ko lang tong ating pork and then we will air fry. You okay? Yeah. Aalis pala kami bukas kasi ibabalik namin yung air fryer. Kasi wala na talaga guys. Nagsismoke talaga siya. Ang dami na namin ginawa sa kanya. Inano na namin. Yun nga kahapon sabi ko. Kahit na
sobrang linis niya. Na-try na din namin na linisin siya like every after gamit. Kaya nga lang, mas lalong nagsusmoke kapag sobrang linis. Nakakaloka. Tapos, na-try na namin na like gamitin muna siya. Na-try namin hanggang pang-4 na beses nga na ginamit namin siya na hindi pa namin nilinisan. Nagsusmoke pa rin siya. So, hindi ko alam kung anong problema. Kung sa brand or sa kung saan siya nakalagay. This time, yung gagamitin namin or yung ipapalit namin, titingin-tingin kami kung anong gusto namin ipalit. Kaya nga namin kasi yan pinili. Kasi siya yung pinakamalaki. Yung gusto ko lang naman yung malaki. So, titingin-tingin tayo bukas. Sana may magustuhan tayo kasi kailangan talaga namin ng air fryer. Hugasan ko lang to tapos i-marinate ko siya. Holly was so cute, my love. You can look at my Instagram. She was singing Tita Ray's Tito Dan. Tita Ray's Tito Dan's house, something like that. Perfect tong na to, pork chop na to, kasi meron siyang maliit at saka malaki. Kay Dan yung malaki, sa akin yung maliit. Kapag same size, kinakat ko yung konting portion ng akin, nilalagay ko kay Dan. Kasi hindi ko nauubos eh. At saka, di ba, mas malaki si Dan, dapat mas marami talaga yung kanya. She's just singing it by herself. She's so cute. Ito na yung dinner ni Dan, guys. Kakatapos lang ma-steam ng asparagus. Asparagus and pork chop. Yummers. Yung akin, mamaya pa ako kakain kasi, ang aga pa eh, pero gutom na siya. Kain ka na, babe. Thanks, babe. That's alright. Nanonood ako ng or kami ng MasterChef. Kasi dito pa si Dan, usually after namin kumain, pumupunta na kami sa kwarto, kaya lang nag-work siya kanina. So, sinawahan ko lang siya, nood kami ng MasterChef. And sabi niya, maglilinis daw siya ng ngayon, fish tank. In fairness sa aming mga isda. Uy, someone messaged that we can get like a vacation feeder. Yeah, I saw that. Yeah, to feed the fish. Yeah. Paano kaya natin yan? I will look that up actually. Tingnan natin yan, saan natin yan mabibili. Pero hindi pa namin kailangan kasi yung ginagawa namin sa kanila, okay lang sila. Kapag mga weekend lang kami wala, feeling ko okay lang sila. So pinapakain namin sila during our last day here. So last trip namin, umalis kami Friday morning. Pinakain namin sila Friday morning. And bumalik kami Monday night. Pinakain namin agad Monday night. Kasi yung mga unang isda namin, feeling ko kaya sila namamatay kasi overfed yung mga yun. Halos araw-araw kasi yung pinapakain ni Dan. Sila every other day pinapakain. Silang tatlo. Natakot nga ako kasi pagdating namin, hindi ko makita si janitor. Akala ko talaga kinain nitong fighter. Pero nagtago siya sa leaf. Yan, yung ginawa niyang ganyan. Nagtago siya dyan sa ilalim ng leaf. So, sobrang tagal namin siyang nakita. Akala talaga namin kinain siya nito ay. Pero yeah, they're all good naman. Yung una kasi naming, or yung previous namin, fighter, meron siyang bukol. Nagkabukol siya. Aww. One out. Huh? He's quick, this one. He's really tiny as well. He's back there, my love. Yeah, Here. okay. I'm just gonna try to get it around. Huh? You want me to help? The biggest thing that I'm worried about, meringues, I'll move him. similar, or creme that's not really similar. Those are the elements that could go wrong here. Put the vanilla in with the milk, yes? My milk is hot. Sige, babe. Come on, ghost. Ay. Are they fine together, babe? Come on, babe.
They're okay. How about the other one? He's alright. You sure? Yeah, I left him in last time. Whereabouts is he? I don't know, he's hiding again. He loves hiding, that one. Oh! Grabe siya! Dito siya ay! Ah, I can see your tail! So, ganyan yung ginagawa ni Dan, guys. Bina-vacuum niya yung tubig. Hindi niya i-vacuum out lahat ng tubig, ha? Ano lang siguro, mga half of the tank, babe? Bit less. Bit less? A little bit less. Yan yung ano, papalitan niya ng bago. So, yan yung gamit niya vacuum. Tapos yan. Tapos papalitan niya ng bagong tubig. Ayan. Ganun karaming tubig yung kinuha niya. Tapos papalitan niya ng bagong tubig. Yun yung advice ng ano, nung nagbebenta ng isda. So, ito lahat. Lumang tubig yan. Yung isa nakatago pa rin. Parang alam niya na naglilinis niya. Tago dun sa likod ng ano. Ano ba yan? What is this, babe? Filter? Filter. Filter. Ayan, puno na ulit ang tubig. And then, nilagyan ni Dan nito. What is this, my love? Just it makes the tap water good for the fish. It's like a conditioner. Okay. Get rid of all the chemicals in the tap water. Okay. Oh yeah, kasi yung tap water namin dito, meron siyang mga chemicals. So ito, it gets rid of the chemicals daw. Hello, Cara. Where's janitor? Doon pa rin siya sa likod nagtatago. Good night, people. I forgot to update you guys, but gabi na. Good night, guys. Thank you for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully tomorrow. Good night. Bye.